Bro, trabaho mo? Ha? Gatod ko. Ha? Iya. Ay, ito lang yan. Sa video. Kuha sa video. Bye. Chambahan dyan. Kita luwi sila kuya. Ano to, gitok si kuya ron? Wala na, ano to? Yes, kuya, di. Ang kamot sa anak ko. Ano to? Wala ko kung nanong bay, kanina na. Mura. Ay, ayun ba yun? Ha? Pati, ito yung tamo, gini ha? Goodbye. Goodbye, Philippines. Goodbye Philippines. Dahil ka mo? Wala pa, lahat. Clear na rin. Ito, pasulod ni. Oo. Adi, umaulay sa ugma. Kana na sila pens. Nakay motor no? Wala. Wala no? Hindi ka pa pagkaya muntin. Ha?